Pero ikaw, naramdaman ko yung pagiging mabuting leader mo. Naramdaman ko may pagmamahal ka sa tao mo. Muli po mga kababayan, magandang gabi po sa inyo. Pakishare pong mabuti itong video na ito dahil ito po ay ito po ang pinaka-importanting live ko. Pakishare po. Alam nyo po, ako po'y katatapos ko lamang pong panoorin ang live o ang medyo delayed na po. Katatapos ko lamang pong panoorin ang live ni Mayor Isko Moreno. Mayor Isko, nararamdaman ko yung pagiging mabuting pinuno mo, Mayor Isko. Mayor, marami na rin po akong commitment sa buong Pilipinas po at dahan-dahan ko pong pinapacilitate yung mga bigas na akin pong ibinabahagi sa mga taong bayan. Pero narinig ko po kayo kanina, Mayor Isko, yung inyo pong tangis, yung inyong hinagpis bilang isang bilang executive ng inyong ng lungsod ng Maynila, na talaga pong gustong-gusto nyo pong tulungan ng Maynila, Mayor Isko. Talaga pong parang ang Maynila po ay kayo. Parang kapag yung sugat ng kapraso ng Maynila ay sugat ding nararamdaman sa puso nyo. Mayor, yayabangan kita ngayon, Mayor Isko. Sa ayaw at sa gusto mo, Mayor Isko, kahit na hindi mo sabihin sa akin, Mayor, pupuntahan kita sa ayaw at sa gusto mo. Magdadala po ako ng isang truck na bigas para sa'yo. Para matulungan mo lang yung mga kababayan mo, Mayor. Nararamdaman kita. Alam mo, ano po nararamdaman kita, Mayor. Alam ko mahal na mahal mo yung mga kababayan mo, ganun din naman ako. Pero ako kasi nararamdaman ko kasi ako tumutulong na ako, binabatikos pa ho ako Pero Mayor, tanda mo, inspiration kita. Matigas ako. Wala akong pakialam sa lahat ng bumabati ko sa akin. Wala rin akong pakialam kung anong kaso ikakaso nila sa akin, Mayor. Haharapin ko yan. Pero ikaw, naramdaman ko yung pagiging mabuting leader mo. Naramdaman ko may pagmamahal ka sa tao mo. Kaya sa ayaw at sa gusto mo, pupuntahan kita. Doon lamang sa abot ng makakaya ko. Kasi hindi naman ako taga Maynila. Probinsyano ako Bibigyan kita isang truck na bigas. Bahala ka na sa mga kababayan mo. Mabuhay ka, Mayor Isko Moreno. Ako, Mayor, di ko alam kung saan ako pupunta. Hindi ko alam kung ano mangyayari sa akin. Kasi pinagtutulong-tulungan din ako ng mga taong nasaling ko. Pero isa lang alam ko, hindi ako kriminal. Wala akong pinatay. Wala akong dinambong. Wala akong tinapangan tao. Kaya kahit saan kami makarating, kahit sa Korte Suprema, harapin ko sila. Dala-dala ko yung bayag ko, Mayor. Dala-dala ko yung bayag ko. Mabuhay ka, Mayor Isko. Hindi ko nahahabaan tong aking message kasi baka mabura Paki-share na lamang po at makarating kay Mayor Isko Moreno. Mayor, hindi mo na ako kailangang i-PM. Yung pong aking secretary na si Miss Elizabeth Lopez de Leon, pipilitin ko kung makipag-coordinate agad sa inyo. Magpapadala ako ng tulong sa inyo. Pasensya ka na, yun lang kaya ko. Isang truck na bigas lang kaya ko para sa iyo, Mayor. Maraming salamat.